Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin apo. Mabigya kabasan, Pangasinan Dagupan. Ang gaman ang betul-betul. So kabuasan, so panaon. Wadya ti lalamat niya mang iparuntal na sari balita, issue tan komentaryo ni Paker at Sari Matuan. Likna ay balay. Siyempre nakalop na nakantabay lalangula. Red sign agaw lam na Martes sa tatang tanagagik pet sa 27 la na bulan na Enero. Sampot ya simba. Sampot ya simba bulan na Enero. At sa taon 2026. Siyempre ubatan susari magtaryonan na linggor. Sa kapaborito RJ Jimenez always at your service. Tan sa magtarlingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalop kantabay team at the technical side sa alanlanag at puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. In magilalamat sa operation na say crudo, effective today. At sayan agaw at tatang tanagagik sa gasolina na aruman na 40 centimos per liter. Kanyan adalan tayo may gasolinaan. Yapan papagasolinaan tayo di man. Binmali at ating talagagik. Pigari presyo tula 54.85. Dati-rati 54.45. Anto? Sa kerosene 80 centavos per liter. So tinagayan tumat. Untan mat so diesel at ating talagagik. Timagimot. Aya so may medyo balag so tinagayan to. 1 peso and 40 centavos per liter. Manatagay. So, presyo na sa crudo at atong tanagagik. Untagay, unlagsab. Pero mas mabot ba? So, itagay ito agontan. Kapigan kasi man stable ya. Anto ya amay aluksab ni at sa tay 50 pesos. Ang gamanon natatang tanagagik ay agi. Antuye ibabagatonan Congressman Leandro Ligarda ay. Yasay kwanton ibabaga atatang tanagagik sa Pilipinas kuno. Sa Pilipinas kuno at wala natan de facto martial law. Wala la kuno sa Pilipinas, wala la kuno de facto martial law sa Pilipinas natan. Sa ikwanto, hindi man deklarado pero nararamdaman. Nararamdaman. Marami ay tahimik dahil sa takot na makasuhan dahil nakikita na ang mga kritiko o nakikita na ang mga kritiko ng administrasyon ang mga unang sinasampahan ng kaso habang ang ibang mga kaalyado ay hinahayaan. Ay agi. Dangalanti pa so palapag to atatong tanagagik
ayan palapag to ng Congressman Leandro Ligarda sakay at saray kalanguran yung miyembro na kongreso yauntan la very vocal at saratay liknaan data tang tanagagik ni pakarad sa kaplusan ya administrasyon. Wadya, Ang so Pilipinas palapag to. ngayon ay nasa ilalim ng de facto martial law. Hindi man deklarado, pero nararamdaman. Marami ay tahimik dahil sa takot na makasuhan, dahil nakikita na ang mga kritiko ng administrasyon ang mga unang sinasampahan ng kaso habang ang ibang mga kaalyado ay hinahayaan. Dahil dito, ang ibang mga batas ay inaaprubahan ng walang debate at may mga bilyon-bilyon pisong mga budget na hindi kinekwestiyon. Kasama dito ang mga pambayad para sa ibang mga media at social media personalities at mga troll farms na nagpapalaganap ng fake news at umaatake sa mga kritiko ng administrasyon. Ganito din sa panahon ng martial law ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Ngunit maraming mga miyembro ng oposisyon, civil society at pribadong sektor ay lumaban sa diktatura. Kahit maraming ikinulong, umalis ng bansa at ginipit ang negosyo, hindi sila sumuko. Ako po ay naniniwala na ang mga nagsasalita ngayon ay magtatagumpay rin laban sa korupsyon katulad ng mga nauna sa atin at ang mga nananatiling tahimik ay maaalala bilang mga kasabwat sa pinakamalaking korupsyon sa kasaysayan ng ating bansa. Umaasa rin po ako na ang mga nagsasalita tungkol sa korupsyon sa gobyerno ay proprotektahan ng taong bayan at gagamitin nila itong pagkakataon upang ibahagi ang katotohanan para sa kinabukasan ng ating bayan. Aman atatang tanagagik saman so samay palapag to ng Congressman Leandro Ligarda. Yan to ibabaga to atatang tanagagik. Ang ibang mga batas ay inaprubahan ng walang debate. Ang gapula may dakula kuskus balungos, approve agad. Ibig sabihin, approve agad without thinking. Ganun ba yun, Congressman? At may mga bilyon-bilyong piso daw na mga budget na hindi kini-question. Kasama dito ang mga pambayad para sa ibang mga may nabanggit na media, para sa ibang mga media at social media personalities. At mga troll farms na nagpapalaganap ng fake news at umaatake sa mga kritiko ng administrasyon. Kwanto? Ganito din sa panahon ng martial law ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Kwanto? Ngunit maraming mga miyembro ng oposisyon, civil society at pribadong sektor ay lumaban sa diktadura. Kahit maraming kinulong, umalis ng bansa o ginipit ang negosyo, hindi sila sumuko. Ako po ay naniniwala na mga nagsasalita ngayon ay magtatagumpay rin laban sa korupsyon katulad ng mga nauna sa atin at ang mga nananatiling tahimik ay maalala bilang mga kasabwat sa pinakamalaking korupsyon sa kasaysayan ng ating bansa. Kwanto? Anunutan ko lalaing ng saman na panaon ng dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Siya pa'y mabuka ng saman. Very vocal. Ninoy Aquino agontan. Kay Batura di Senador Hobito Salonga. Sararaya so maksil so linawadan ng saman. Yalin maban at saman niya administrasyon. Siya pa kasi at sarayin tanidwaran kalanguran. So samay very vocal at sarayin kaplusan. One is Ligarda and the other one is si Barsaga. Gantan. Siya pa kasi so may unalagyan ni Aquino si Kara. So history repeats itself. Yasay kwanda ni tabalita lang ti atatang tanagagik wala man so declaration na say Malacanang through their spokesperson si Attorney Claire. Claire. At di ba recently at walay impalapag dan lilik na anto ng Presidente BBM ni pakarad atay panagdumi pero kayo babalaw na tanaga kita sigatuti description da nasata na sakit and that is may atan niya klaseng sakit is life threatening ya kwanda
Life-threatening. Ibig sabihin, pwede mong malagpasan, pwede mong ikamatay. Sikatutan so gabeto ni bagatay life-threatening. So, no agla natambal na siyensya, agla natambal na medisina, you will say goodbye. Agontan. At the end of the day, you will say goodbye. And unyamat so agawa iaaliling da atatong tanagagi kat samay panaonan na Ferdinand Marcos Sr. Ya di ba walay sakit to ng saman? Anto may sakit to, ya nilik na to ng saman, lupus man. Yan ang nilusob na Malacanang at sama na nagawa man so EDSA Revolution. Antoy findings da, antoy anong nang nasari totoo ya limuobad Malacanang. Waman so sama yan to man, dialysis machine. Tamanaya on man la, kagrabe so samay lilik nun, nasa dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Natan lalamot, kundi unya lalamot. So, nagagawa. Kanyang si Ate Aimee, si kwento, kaskas, nakakasi ang tumi agito, kalamor. Singaangga po yung mga asikasod si kato, singaangga po yung mga araw kunod si kato. Pero sa ikwan na Malacanang, hindi, kwanda. Aliwan tuwatan, kwanda. Diba? Wala may declaration mat na Malacanang, ay, hindi totoo yan, kwanda mat. Siya pa kasi pani siya ang tilad sa raraya. Anto, siya pa kasi so pani siya ang tayo at sa raraya. Ay, agi. Magulo, anto. Magulo at ateng tanagagik. At sa atin niya kaguluan lang ti at ateng tanagagik. Sinasaya ay, impeachment. Duara la, kaso na impeachment, so, may inawat la at kongreso at atong tanagagik while the third one agdalain tuli at atong tanagagik ta sa ikwanda at this is an exercise in futility. Tahakin lapod sa may experience da ya nan insagap daman so sa may grupo ng dating congressman defensor nalilingod Mike Defensor gantan at agda inawat agda inawat ang tatan mo tat it's a constitutional duty ya nakaukulan at meron mang opisyal na nandyan o wala doon natatong tanagagik andun naman yung deputy, the deputy kapag wala yung chairman acquires also authority to act in his or her behalf. Agontan. Takabakasyon lang ti, di may deputy. Pero sa kwanto may deputy, I'm not authorized kwanto. Abogado pa ni mo't. Awi pa, tatang tanagagig. Natan, nakalan iregana, adwara labala, impeachment at tatang tanagagig. Si pa i-impeach da, si Presidente BBM, and the February 6, no na lagpasan tite February 6 sa tatang tanagagik at si katutan may deadline yung imbaga na may one year rule ban agauntan at tatang tanagagik aganyarin sagapan another impeachment within 1 year si Vice President Sara Duterte manlaps lang no February 6 nogak nalilingwad sa data at sa petsa at si katulamat sunununutan da. Puro sa kanunutan na saray political leader sa natin at bansa impeach. Ni-impeach dalara may duara. Ya taragi opisyal. Ya araya at mangkatandem ni Raya. Nang panaon na eleksyon, they were like lovers. Gontan? Paano dan importray irarian duara ng opisyal tayo?
they were like lovers. Singara artista, antay may istorya da pelikula love team. Agontan. Natan subject ira for impeachment ira yung duwaran opisyal ng yumutan sa kapalaran nanto sa ikwandalante an impeachment versus our two highest leaders of the land when we are in total darkness when si katuya sumangitan na bilungat si katuya sitwasyon tayo natan sing ang bilungat so sitwasyon dyan Pilipinas natan lapod sa arayan nagagawa at batik na politika dyan bansa tayong Pilipinas. Si katuratan so samay nagagawa natan sa ikwandalante kapigan tayo kasi nanang soliwawa when will we see the light that will bring greatness to this country. Ay, agi. At duga-duga may gospel reading at sa may ago na simba. Yasay kwanto di man. The people who walk in darkness have seen a great light. When Simon Peter and his brother Andrew were called by Jesus to follow him, they immediately left their nets and followed him because they saw the light in him. Antutan so light, yatutukuyan na dya, the light of salvation, the light that comes from God, the light that is God Himself. Kanyan sa ikwandari totoo, tayo mo alari Pilipino, hoping against hope. Yes, ikwanda, amidst this political turmoil and uncertainty, we hope to see the light at the end of the road. And that light may be us, tayo, na mga botante, tayo na mga citizens of this country. Now, sa pagdating ng eleksyon, kasabi eleksyon na tatang tanagagik, we will change our ways of voting not out of the influence of Bosan Lee. Antay mo lang, Bosan Lee, no akin mo't, sarasarag ton baliktaran, sukanunutan, nasaray tuto ng Bosan Lee. Naduling-duling sumata, nasaray tuto, nunitan lay Bosan Lee. Kanyan, sa ikwanda, this is our time. Tani asing-singger mala eleksyon. At sayan taon, wala nagawan eleksyon. Diyan manuntumbok niya panahon, comes 2028, eleksyon mo at atatang tanagagig. This is now the time. Nunutan tiya na sa pagdating ng eleksyon, we have to change our ways of voting not out of the influence of Bosan Lee, but of our own conscience and love for this country. Diba? That the future of the next generation matters more than Bosan Lee. Sana maisip natin yon, pagdating ng eleksyon. Untuloy sa lignay balay, kaya rin inasarang pagkabat, tanpay mano, malalapunit saray madangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit,
at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lamboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Tanjet Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibalihat atin talagagik alas 8:07 oras sa Edsayan agaw na Martes sa atin talagagik kalop kantamini siyempre sa rin magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tanda sa magtaralingkor magtarion ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. Sabi niya, good morning po Sir Joseph, Sir RJ. Pag-greet nga po ang ating birthday girl ngayon. Kanto. Walang iba kundi ang ating Nanay Bihing. Happy Oo nga birthday po, pala, Nanay no? Bihing. Yes. Yeah, yun na. Oh, see you mamaya, Sir Joseph, Sir RJ Kwanto. Wow. Happy oh. birthday, Nanay Bihing. Nanay Bihing, may you have many more birthdays. Tapian dyan tan at dakol ni Ray napalikat yo. Okay. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Good morning po Sir Joseph Paborito Kwanto. Kay Madam Melissa Fabia Catalan, sa Kwanto. Good morning po Sir Joseph. Please extend my warm happy birthday greetings. Ay talaga naman maraming nagmamahal kay Nanay Biing. To my beloved mother-in-law.
To my beloved mother-in-law, Nanay Bihing Catalan, enjoy your day, Nay. Kanto, I am blessed to be one of your manugang. At kung papipiliin ulit ako na magiging biyanan, ikaw lang ang paulit-ulit kong pipilitin. Wow. Love you, mother. Love niya. Talaga naman. Marami talaga nagmamahal kay Nanay Bihing. At say anos tumat kasi. Anos to, mauya mo, very humble. Ang gapoy Down to earth, eh. oo, ang gapoy na nang namon, may nalikas mo, narengal mo, lastugad si kato. Very down to earth. Talagang inararo da kanyan, Nanay Bihing. Keep it up and stay strong always. How young? 70. Wow. 70 to lang na Ay, Bihing. sana all. Pero maksil ni pagtutan kapaborito jay no Nanay Bihing. Angang ko sarag to ni mangal say banyira. Oh. Sa kay banyiran sira. Hindi na exercise. Yan o kintan man lakod tindaan nagkalalo ladyayo dagupan. May labi ni mga alas 10 na labi, kwentura, nasabi hindi ang gadpalbangon nung susumpuntan nasabat kulara alas 7 kabuwasan. Happy birthday, Nanay Bihing. May bumabati rin sa inyo, Nanay Bihing. Sabihin mo, happy birthday, galing sa kumpadre ninyong si dating Mayor Sam Rosario. Ay, kumpare niya. Okay. Nanay Bihing, binabati kay kumpadre nyo pala si former Mayor, Vice Mayor Sammy Rosario. Ayan. So, Nanay Bihing, see you later. Kaya lang, I will be late. Kasi, later kasi, tayo mala Nanay Bihing, siyakso kiyan, piluto, siyakso manalagarad sa raming gugaw, tantad si Mrs. Kaya jad alagaran kurang gagad kasusumpot, ngarom la. Nanay Bihing, hindi balita sa tay, balita kad sa tay birthday yot, sanagaw tan. Malapot alas 11 kaagwan, yang galad na aninulabi, sayawan ni. Wala ballroom. Agang ko, wala sigurado tan. Okay, happy birthday again once again, Nanay Bihing. Oy, siya nga pala, sarado po ang sa kasalukuyan. I don't know if hanggang ngayon pa rin. Hanggang ngayon, traffic nga po eh. Sarado ang De Venecia Highway. Tano akin na tatang tanagagik, lapod sa ay so ongoing, amay tawag dad sa ay Children's Summit man. Walay Children's Summit na mo, yan nagawa, at taylatan, wala rin activities na mo, yan nagawa ditan at De Venecia Highway, so it is sarado today. Kaya nga yung mga sasakyan, imbis na liliko na dyan, diretso dito sa may Perez Boulevard, yung gagawin papuntang mga La Union na sasakyan, o kaya dyan sa Sampabian, diretso dito sa may Lukaw, Tapwak. So, grabe ulit na traffic natan. Kasi aglara makaliko, bawas laman kumon, singa kami, di man kami lang kumundalan, pero sarado because of that activity today. Yes. And by the way, we have a new PNP director, Wala balon PNP director tayo dyan, siyudad na dagupan natin. In the person of, tanong ng kumilistan ko dyan. Solomon. Yes. Colonel Solomon. Panandalian lang yung na talagang, anong rason? Baka na-promote yung dati. So we welcome in our city, Dagupan City, our new city police director. Director lang, hindi na chief of police. Kasi police office na yan eh. Yes. Si Police Colonel Arnold Solomon. Yun. Yan. Succeeding the outgoing city director, Police Colonel Orly Pagaduan. Si Orly. Oo. Di ba nung naideklarang police office na siya yung una, di ba? Oh. Siya yung una. Siya yung una, si Colonel Pagaduan. At least,
nakalista na siya na history ng Dagupan Na siyang una. na siyang una Mm, na direktor oo. ng Dagupan City Maganda PNP. palagi yung nauuna eh. Oo, siyempre. Hindi na yan malilimutan. Oo. Kahit kailan. Kaya nga mayroon yung first love never dies. Oh, first love never dies. At saka pag nakauna ka, nakaukit na yan. Oo. Sa alaala. Ala-ala. Oo. You will always remain in the hearts and in the minds No. of Kahit sandali lang yan. Oo. Pagka nakauna ka. kaya lang napakasakit kapag kasandali lang. Oo. At least At di nauna bali, ka. At di bali, ganyan naman po talaga yung mga men in uniform po natin. Ano kayang They rason? come and go. Anong rason yan? Tingnan nga natin kung ano yung Oo, rason. kasi panandalian lang eh. Mm. Oh, pero syempre wala may kwanda da Pangasinan anipim metang subot to kwanda. Oo. Roman kwanda. Correct. Ganon, di ba? May Oo. mga ganong Mm. kasabihan yan. Wala na, hindi na binanggit kung Hindi na paano, binanggit. kung bakit napalitan. Pero ang sabi ni Colonel Solomon ngayon, Mhm. in his acceptance speech, no ha, itutuloy daw niya yung mga programs initiated by his predecessor. Kasi nung panahon ni Colonel Pagaduan, Mhm. kaliwat kanan yung operations laban sa illegal drugs. Mhm. At kung mapapansin po ninyo sa page ng Dagupan City PNP, halos lahat ng kanilang mga accomplishments, it's all about illegal drugs. Mhm. So marami silang nakumpiska, marami silang nahuli na mga drug pushers, drug users. And for that, salute. We give a salute to Colonel Pagaduan for a good performance naman. Job well Huh? done. Yes. Congratulations kay Colonel Pagaduan. Hindi na natin alam kung Pagka- saan mapupunta si Colonel Pagaduan. Colonel pagka dito 3 bulaklak. Oo. Ganun. Dito sa atin, Colonel. Like, Sa bagay, ever since naman, Colonel na talaga. 3 bulaklak yun. Yes. So, thank you for your service to the city, Colonel Pagaduan, and for kay Colonel Solomon. Welcome Mhm. to Dagupan City. Yun. Yun. Director. Mm. Director, tawag Oo, director ang tawag sa kanila. Mhm. At siyempre, nagkaroon ng turnover ceremony yan. Kahapon. Kahapon po yan. Yes. Ha? Speaking sa kapulisan na partner, paborito Joseph, sumagot na rin ang pamunuan ng PNP Regional Office at pati si Provincial Director Mercolio. Oh, finally, meron na silang statement. Doon sa sulat galing sa PCSO at Grand 88 Gaming Corporation patungkol sa, 'di ba, yung binasa mo nga yung paghingi ng police assistance sa kanilang legal operation dahil may mga naglipa ng mga allegedly bookies na siya ngayong kakompetensya nung legal na may prangkesa sa PCSO itong Grand 88 Gaming Corporation. At doon sa sulat na nabasa natin, ipinaparating din ng pamunuan ng Kapulisan Regional Office parang parehas yung sagot ng PNP director natin dito sa Pangasinan na makakaasa ang Grand 88 na sila ay tatalima doon sa kanilang request at doon sa pagsawata doon sa mga illegal gambling dito sa lalawigan ng Pangasinan. Particular na yung mga bookies, allegedly marami pero sa saad ng kanilang response doon sa sulat sinasabi naman nila na alam naman nila yung kanilang trabaho dahil yun ang kanilang mandato na supilin yung mga illegal. Lahat ng klase ng illegal. Lahat ng klase ng illegal. Lalo na dahil ang concern naman ng Grand 88 Gaming Corporation sila yung legal. Hanggang February 20 pa naman yung kanilang prangkisa dyan. At may certificate to operate nga silang pinanghahawakan. At syempre, mantakin mo yung daily remittance nila, yung share nila is 2.5 million pesos a day. Paano kung naglipa na yung mga bookies according to report, 'di ba? Di nababawasan naman yung
kanilang kubransa dahil sa report na natatanggap natin may mga bukis daw. Ayon naman sa kapulisan sa Pangasinan PPO at natanong naman sila tungkol diyan wala namang report at may certification yung mga kapitan na walang bukis sa kanilang lugar, walang illegal gambling sa mabuti kanilang naman lugar. kung ganon. Mabuti Oo. naman kung ganon para maiwasan natin yung mga conflicts na yan. Oo, pero ang pinagtataka naman ng mga nagre-report na may mga bukis according to report, ba't hindi nila nalalaman na may mga bukis ba't walang report na dumarating sa kapulisan, bakit may certification yung mga kapitan? Samantalang sa kanilang lugar, may mga illegal gambling like tupadas, like pag may piyesta, di ba kasali yun? Lagi siguro kasi nakakonsentrate lang sila doon sa issue ng illegal numbers game. Oo, di ba? Not knowing Yes. na Oo. yung mga illegal activities na yan, it also expands doon sa Yes. doon sa mga illegal gambling, taekwondo, tulad ng drop ball. Yun. Lalong-lalo na po sa ating mga kapulisan ngayon, if you Oo. only widen your eyes, Yun. pumunta po kayo sa mga barangay na magse-celebrate ng kanilang barangay fiesta. May mga... You will know Oo. na from there, pagka may listahan kayo ng mga magse-celebrate ng kanilang fiesta, pasadahan nyo po yung kanilang mga barangay. And there you will see, through your own eyes, by your own eyes, at ating tanagagi nanong nyo, wala ray drop ball di man, wala ray Tupada. tupada. Oh, so yun ang report, wala daw. So ang report naman sa nakakalap naman ng siyempre may kakompetensya na yan ng Grand 88 Gaming Corporation, may mga illegal na nagbobola itong bokis. Kaya mga sir, dapat pakitignan nito at kung sino ang nagbibigay sa kanila ng pahintulot na magkaroon ng illegal draw ng Grand 80 ng STL sa Pangasinan, ganung mayroon namang legal na nagpapataya. At siyempre ito na rin ipanawagan sa mga mananaya. May panawagan ng Grand 88 sa mga kabos at kobradores na pagka tinangkilik yung illegal operation, di ba, delikado yon. Dahil pag sila'y nahuli, di ba, di may kakarapin silang kaso. Ganon din sa mga nagpapahintulot na mangyari yan sa inyong mga barangay. Lalo na yung ating mga chief of police. O baka mayroon nang nangyayaring mga illegal gambling sa inyong lugar, alalahanin nyo, hanggang ngayon, epektibo pa rin yung one strike policy, di ba? O baka yan yung dahilan, matatanggal kayo dyan sa serbisyo. Kaya tignan ninyo at doon na kayo sa legal para hindi magka-problema, di ba? Curious lang ako kapaborito, RJ. May power ba ang PCSO na manduhan yung mga LGUs na dapat sabihin sa mga bookies? Manduhan po sila na sabihin nila na ito ang legitimate na operator dito ng STL sa inyong bayan. Pwede bang suportahan ninyo? Kaya kapag kami nagbubukis, siyempre alam naman natin kapag bukis is outside of the contract ng PCSO, tsaka hindi nagre-remit yun. Pahuli yun. Walang pakinabang ang gobyerno sa kanila. Samantalang pag yung legal, di ba, may pakinabang dahil may remittance, kaya may nga, share. sabi ko, Kaya bakit hindi na lang manduhan ng PCSO yung mga LGU na ito yung maganda legal. yung tanong mo Oo, di ba? Alam mo kasi alam nila dahil meron ng sulat na ibinigay sa kanila at sa pamagitan ng Mayor's League President na pinaalala ng PCSO na sila ay legal at sila ang may prangkisa. So, nandyan na yung sinasabi mo na dapat ipaalam sa mga local chief executive. Ang tanong naman, may power din ba sila na paistapin
O, di ba? Mayroon kasi pwede nilang manduan din yung kanilang chief of police. Mm. O, meron na namang kakibat na tanong yan, Kapaborito Joseph. Mm. O, pinakikinggan ba? Ginagawa ba? Mm. O, ayun. Walang walang report sa kampo diyan sa PNP Provincial Command. Walang sa kanilang investigation section. Mm. Wala namang nangyayari daw na bukis dahil walang report. Isa lang naman ang pinuntuan diyan ni Police Superintendent Merculio, General Police Colonel Merculio. Mm. Umaaksyon naman sila dun sa sumbong diyan sa Alcala, in fairness. May sumbong sa Oo, Alcala. meron silang nahuli diyan na nagbubukis. Mm. Ayon sa kanilang reply dun sa sulat, nasampan na ito ng kaso. Mm. So, mayroon silang nahuli na nagpapataya ng STL na hindi nire-remit sa Grand 88 Mm. diyan sa bayan ng Alcala. So, ang hiling ng PCSO at Grand 88 pagtingin yung kampanya laban sa illegal na patayahan itong bukis. Dahil siyempre sila nagre-remit samantalang ang bukis hayahayang buhay. Dahil diretso sa kanilang bulsa yung kanilang kinikita. Ay, nako. Naalala ko tuloy. Bakit ba kasi ganyan, kapag pera ang pinag-uusapan nagkakagulo, alam mo, naalala ko tuloy. Saan itits ulit? Saan itits, mga kapaborito, saan itits, wala ko nun sa Balay, dyan luyagtayin Pangasinan, Yasaray Barangay Treasurers at Nandoroman Barangay, so mapagara. Kinoy? No akin ta mapagara, at lalpod sa may imbulos dan kwarta, yan ang lapod ka ba na barangay ya inalad si karan na sakay ko nun opisina naliga ng mga barangay. Ya satan niya kwarta, yan o sumaan kuno at unliligad at sa saki milyon, more or less. Ya Para saan? Para saan yung pera? Ken, usarin da kumon at sa kaya seminar. Satan niya kwarta at igastos kumon at gawon niya seminar para sa punong barangay. Ang kaputa, may supposedly schedule na satan niya seminar, nagawa ko man od sa may imbunog ya taon, bulan ni na Oktubre Kapaborito Jay, at palabas ya taon, balita asabilay 2026, kalimatan niray punong barangay, ang gapuni agawa, ya satan niya seminar ya binitla. Natan sa assistant, tamulad gobyerno Kapaborito Jay, wala tan sa commission on audit. Auditan da, no panundan nakartuyan kwarta, nangigastusan da sa kwarta, gauntan. So, lapod ngitan layman audit, gabaylan babawiun ko mo, nasari barangay treasurer, susatan niya inibanandan kwarta. Bigara Pantano kaunungan may kwartan in bayar da At satan niya, bawat barangay satan niya planon seminar. Pero sekundalanti, more or less, nung niligadad sa K-million, ang kanilang nalikom, amin la. At si katutan, so, ang may pagada ni anggad natan, arap-arapon lalama so panbukay na kuwad sa ating libro agdan na pa, tulay tawag dat sa manad English manay, agdan na sustinto, no ang gastusan daman, no, agdan na prebaan. So gabi ko ibaga, agdan na prebaan, akin tanto yun, nakartuyan kwarta, kwanta. Kasi no, sa isa kaya preban ni ipanang dapat walay resibo, gauntan. Walay resibo natan, sa ibabagada, yan ang singil ni nasatan niya kwarta, the purposely at usan na nasatan niya seminar, at aming anak, nasa aming Liga President. Kanyang sa itupot na natin Kapaborito Jay, wad tanitan kasi so kwarta o agastos dala. Si katutan na, inarya kasin balay, saan itits? Say makat na natuan ubat, ilugay tayo inagwagawadlik na ibalay. Uy, trivia mo to. Say makat na ubat, ilugay tayo everyday, adlik na ibalay. Ay age, si Kimat, ini Oktubre la. Gawa yung latte seminar. Anabutan kila iniro.
balon taon la, untan nila lamat ay agi. Nakarto laman ay suporta ay. Si katutay Peter Pedaan, at sa atin nga bali, inertan kasi. Ay, agi. Untoli sulik na ibalik, hari din ang sarin pakabatan paimano malalapunit saray manangan tabay. Magano, ang kapipiluto taman na. Nga ba? Kanto. Baka Wala ni kinaw, sab. Paano mga almusal? Timing. Ilugay tiniray dumarungal di tanad balay na sampabian ang balangan dalin tan di tanad rabon tan mo di tanad kaya nga sampabian Pangasinan. Oo. Gasmin family di tanad kaya nga. Soriano family di tanad may kaliko. Jayad Ay nuno mama. may narapod papagayan kandi Kapsuryano anto man na barangay Nagilayan may no para ka San Carlos Kaliko Kaliko papagoyan. Hindi next may papagayan Nagilayan nita na mo parte na manat di sige. manat Sige. Good morning sa Sikay Soriano family. Oy. Kapinsan na mo yan Will Soriano, good morning. Musta lamay si Mabila Maykin mo ambulansyam. Sige, minsan pasyaran tay Kap Soriano. Itanad balay na Binmalay. Itanad balay na Bukalyon. King Gutierrez, itanad kapangalan mo yung may artistang King Gutierrez yung kalbo. Yung palaging kasama ni Bong Revilla. Kapangalan mo dyan sa Salumagi. Sur, Bugalyon, Pangasinan. Good morning sa inyo. At dyan sa Baritaw, daming nakikinig dyan. Manawag, Pangasinan. Good morning. Kapaborito RJ. Nauuso natin so ambush-ambush Wala yung ambush siya. Jad Bayambang. Uy! Sa kaya 53-year-old, negosyante, inambush da. Ditan at Barangay Nalsian Sur, Bayambang. In the early hours of Saturday, January 24, inatay. Di manad Anto negosyante, wala namang hindi namang barangay official. Hindi naman barangay official, siguro problema negosyo ya. Agawa mo so sa kay ambos, di man Mindanao man, inambos damay sa kay mayor man. Inosaranda ni na may rocket propelled yakin. Grenade. RPG ninitanay. Nino may luganan to Tamay amay singa tamay barina so wala pananawag may bala to. Aman. No aman at talagang apun-puntir. No, tamay na boss. Unsabog. Masulti. Ganyan sa ikonda. Makunin talaga oras at mini oras kapag yung ito. Ano ni motor ko tayo? Di makina. Tama. Yung nangyari kay alam mo. Ilang Inambos. Kay former Governor Espino. Ilang bala yun? 500 or 300 plus na bala yun Sige, inyo po dami sa Inyo po dahil, ang dami pa. Magasin man. Hindi lang isang baril. Di ba? Yes. Kung meron ka pang sa mundo, di ba? Gagawing Mission. Mission. Di mo pa oras. Yes. Kaya nako, al-alwar labat atatang tanagagi ka. Ba't kasi? Maganda na yung uso niya mga ganyan ngayon. Walang di ba? Yung walang kagalit. Oo. Ano ba yan? Kasi na-amaze ako sa mga weapons na ginagamit nila kapaborito RJ. Imagine RPG. Pang ano yun di ba high powered gun iraratan yun yung pagka di ba sa pelikula pagka yung kalaban tumatakbo malayo marami sila yun yung ginagamit mo tapos pag pumutok yung boom tsaka yung ginagamit yan sa mga helicopter na lumilipad yun kuminsan parang tawag nila ginagamit din nila yan to cripple a tanke. Di ba yung mga tangke ginagamit din yan hindi natamaan Hindi natamaan. Kasi pang natamaan yun, sabog. Oo. Mayor yun, Mayor yun sa somewhere in Mindanao.
Tapos nauuso rin ngayon ang kidnapping, ha? Tignan nyo ito. Isang 59-year-old na business owner, negosyante rin, kinidnap sa Cabanatuan City. Pero na-rescue rin. Safely rescued in less than 24 hours. Baka nagbigay. Baka nagbayad. Nagbayad siya 5 million ransom. Yun. Nung nagbayad sila, yun, nahuli rin, na-entrap din yung mga kidnappers. Kidnappers. Buti na lang, walang nangyari sa kanya. Oo, kasi Kasi nga- nagbayad. Yung iba nagbayad na nga, dinidisgrasya pa. Oo. Say kong ko, kuya, singa makapataktakot na natan kong ko. So, sumasabay sa Oo, isyong oo. political. Nako. Yes. Kasi- Siyempre, disturb yung minds, attention ng ating Oo. mga political leaders Oo. dahil sa political bangayan sa politika. Mhm. Hindi sila nakaka-focus ngayon sa mga little things. Oo, na yan, dapat yun dapat nakafocus sila. bigyan pansin. Oo. Yun yung mga, di ba? Sabi nga nila doon sila nakapokus sa isyong malaki. Hindi napapabayaan na yung dapat gawin araw-araw. Ay, nako. Tapos yung pamumuhay ng mga masang Pilipino hindi na nila napapansin. Dahil ang 'di ba sabi ko nga kahapon sinisi ako ng kumpare kong manginginom Bakit kamo? Hindi na pag-uusapan yung mga talagang pangkaukulan, yung pangangailangan ng madlang people. Alam mo, sabi sa akin, kayo nagpapalaki, kayong mga media, sabi. Dahil kayong tumututok dyan hindi nyo binibigyang pansin yung mga marami makanakanan na pagdanggawan. Sabi ko naman, hindi, binibigyan naman natin ng pansin. Ito yung pinag-uusapan ngayon at dapat na malaman ng taong bayan, kako, dahil may mga development. Doon sa pagkakakulong ng mga ilang involved na malalaking tao, kako. At ngayon nga, yung umpisa na naman, and hopefully, mapapadali na ang paghabol doon sa mga taong talagang involved kung gagawin nila ang kanilang trabaho. kako Yes. naman. Basta sa atin, rest assured, we'll do our part. Kung mayroon mang nabanggit si Congressman Ligarda na may mga medyang ginagamit, hindi kami yun. Guaranteed yan. Magpapatuloy si Rin, Sulig na Balay, kaya rin inasarin pakabatan pa imano, manlalo pa din sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Untuloy, sulik na ibali at atin talagagi alas 8:38 last oras sa iyo. Kaulap kang tabay na siyempre sa rin magtariuran ka paborito. Amigo, RJ Beremenes at your service always. Tanda sa magtaralingkor, magtariuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Ni antuy ay mantutumbukan so disgrasya nagagawa dayat at atong tanagakik. May barko yan. Ni 18 la so inatay
at sa may Limurag ya ferry boat, ya man kargay 350 ya passengers, including irami crew members na satan ya ferry boat at atang tanagagik. Unong at balita, walalay 317 yan isalba. At sa may MB Trisha Christine 3. Pero 24 ni so saray nababalang unong at Philippine Coast Guard. Anto sumakasungag rason no akin sa ibabagada rough seas, bad weather. At agtaragi ang kuray daluyon. Ya si katuyason maminsan natutungging bibitwag irarayan barko at atang tanagagi ang ganoon tanlay katibay damat angang kuraraya. Dumamot lang tino natural disasters un ka na kapaborito jita ang gano sang kakasilan maksilan lay building at nagabane. How much more at sayay daluyon yung kakabalgat atang tanagagi Siniplak na daluyon. natanuntan so agawa ni sang kanunong kuya singamot Titanic. Ni sing unlulurag may barko ay it's a passenger actually pag ferry boat ito yung mga kumbaga bus liner na sinasakyan ng mga pasahero papunta patungo sa kanilang pupuntahang lugar. Mostly kasi dito na party na Visayas and Mindanao, antay malalanti, ang Pilipinas has 7,000 how many islands? Apalpalduatan, Laputa, jad simisingit iray, Danom, Dayat, Agauntan. So in between, wala rin Dayat. So noon lakad sa Kiisla, nung sumpot ka sa amin sa Kiisla, malapod sa amin sa Kiisla, you have to ride the boat. Hagmat niya rin airplane, tasin singer labahan. Gauntan. At ang labas ay problema lang titano makapoy sa panahon, nitan lay daluyon yung kakabalag. Asalik mo lay limugan at sararaya ferry boat. Wala ni may maplos siya ferry boat. From Cebu, going to Bohol, wala may luganan mo maplos siya ferry boat. Talaga nanang na mo kapaborito di daluyon. Mansipak ba so sa may danom ta, jad pulas na may luluganan, singa kamot speedboat. Tapi makasabi kang tampol at sa may laan mo. Speedboat, yabalog. On. Singoman. Untan so means of transportation da dito na Visayas and Mindanao. Gimanad yun, Hong Kong to Macau. Man, suluganan mo. Kanyan mostly, si Karaso makaka-experience daw niya trahedya titan, wala rin man kakapsay si Raya ferry boats ta lapud satan so kipapasi panaon. Ay, okay. So 18 na po yung bilang. Aliber tayo danom to. Dakala isla tayo. Manaya. So agak lamang kalaw. No akin dakilya buaya. Pilipinas. Agi. Di ba? Katutay pitalaran da kapaborito ajay. Daming buaya. Kapigan kasi so Paka pakarol dat sa haratan na buhaya. Si katutay mangiiter natan na gunigon, edliknaan na sari totoo, pero at least sari totoo, gising na sila. Very watchful po mga tao ngayon na nakikita naman lumalabas sa mga survey. Di ba? Nararamdaman natin sa mga survey, nararamdaman nila yung damdamin ng taong bayan, lalo limag sabya maong sumadsad maigi yung kanilang popularidad. Siyempre, nalilik na day irap. Nalilik na day nababalitaan day takuan. Di gagawin mo tanay. Na. Di ba? Di ba? Si katutay ang sakit da. Pero sa kwanto nun kin, manisya ka. Sa kwanto nun Comelec Chairman ng George Garcia. Ay, sisao. Miss ko isao. Sinisisi niya ngayon, tayo na mga botante, sa problemang nangyayari ngayon sa ating bansa. Naplag ko'y telepono kawari. Aking kamaw. Sinisisi tayong botante. Siguro ang pinatutungkulan dahil sa vote buying. Nangyari. Ati gagonday. Correct. Mayroon na ba silang na-disqualify about that? Dahil pagka may vote buying sa isang lugar, hindi mo may tatago. King mo, kami may tricycle. Correct. Wala ray pila. Saksaki sulalan da na bong. Tigagundan man ay, pay out. Anto man ay?
At Tapos ito malinaw. Kulawari. Mabata-batar, cellphone ko. kapaborito Jay. Sinisisi niya. Wala rin eleksyon. Paano Oo. eleksyon? Ay, ano ba yan? Payout demand, payout dya, kabigi Ay, kawanan. socialist. And that is form of vote buying. Yes! Di ba may direct, indirect vote buying? Oo. Ano yan? Sabi nga ni Vice President Sara Duterte, that is an indirect vote di ba? buying. Ay, socialist. Pinapadaan kunwari sa legal na paraan. Pero that is always a vote buying. Tapos sabi niya, sinisisi niya sa mga botante. Oo. Kumilos kayo. Alam mo naman ang sagot nila dyan, Comelec. Wala kaming police power eh. Alam mo rin ang sabi ng police, kung hindi nila ma-disperse yung mga ganyan. Walang request ng Comelec eh. Ayun. Di ba ano yan, magkukulab sila for that purpose, maghuhuli ng mga vote buying. Hindi lang Dahil yun. si Comelec, siya yung overall nasa tuktok yan, di ba? Pagka-eleksyon, siya yung may power. Yes. Siya ang pinaka-powerful Ano sa ba? panahon yun. Isa pa, anong masasabi nyo doon sa sinasabi nilang impluensya ng makinarya? Nung mga computer. Isa yun. Di ba? Comelec So ang sinisisi tao. Oo, yung sabi niya, computer. pakinggan mo ha. Only voters or those citizens who do not choose the right leaders can be blamed for the country's mess. We should always remember this. We should not elect leaders based on social media, television, radio, and newspapers. We should use our heart and our conscience in voting, especially for the first-time voters. We are using our conscience and our hearts, Mr. Comelec Chair. But are you also doing your part? Yun. Sao ulit, sao. Oo. Sa ulit. Ay, nako naman Ang talaga. daming magaling sa mga sao, pero sa gawa ala. Ala. Kasi alam mo, patinikan na lang ng sagot doon sa mga pinupuna pero doon sa paggawa, pagtupad, ala. Lalo na pagka bato-bato sa langit, tamay pwedeng magalit. Totoo naman Lalo na pulakitan. Na sila, yung anong tawag mo doon, yung magbubulag-bulagan na lang. Kahit Tama. kitang-kita nila na kailangan tuparin ang kanilang tungkulin. Pero apulakitan o kaya may nag-order na nasa taas, ala na. Yan. Ala na. At tulad nito ngayon, kapaborito RJ, kawigi kawanan, wala impeachment. Oo. Pero alam mo, sabi ng isang matalisay na abogado, isang San Beda University graduate ng School of Law, professor pa, lecturer pa, No. a certain Mr. Edmund Tayaw. Tayaw. Yes. Tayaw. Tayaw. Na hindi ilulusot ang mga impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos Jr. Wayakin bakit? Wala umanong uusad na impeachment complaint sa ilalim ng kanyang administrasyon dahil sa komplikadong desisyon ng Korte Suprema. Bakit? May komplikado? Kasi ang nadagdag doon sa alituntunin na sinasabi niya sa desisyon ng Korte Suprema. Matalisiw talaga. Oo. Tinalusanton mo nga. Oo. Sa proseso ng impeachment matapos may dinagdag kasi na alituntunin. Nawawala na yung listahan natin kung ano yung mga alituntunin na dinagdag ng Korte Suprema sa proseso ng impeachment. So parang mahihirapan ngayon yung ating mga mambabatas, lalong-lalo na sa Congress at saka sa Senado. Sa Congress na lang kasi sila yung nagpapasa sa Senado and the Senate will be acting as a senator judge. So sa Kongreso, pwede ka nang maging ano na yung impeachment complaint. Magiging mawawalan ng saysay na doon. Pagka binigyan din ng saysay, yun na yun. Yun na yun. Akto ng Senado. Oo, yun. Hindi na action ng Senado na pwede niyang baliktarin pa yung desisyon ng Kongreso. Hindi na, ano ha? Hindi na. Pagka umabot na yan sa Senado, yun na. Yes. Yung may trial na, ano ha? Oo. Ito pa, tulad nito, sinasabi doon sa reaction ng sinasabi ni Comelec Chair Garcia. Reaksyon. Mayroon dyan nakitang-kitang nagbibigay ng pero dinismiss ng Comelec. You see, Comelec? Kasi ano double standard kayo kasi. Kayo ha, makasabihin ko na yung ayaw kong sabihin. Ayaw kong sabihin na baka
Baka. Oh. May nagsabi pero ayaw kong sabihin. Yun na. Bubulong ko na lang sa'yo kung Oo. magkano ang alin. Oy, Ayaw nako. kong sabihin eh. Ano yan? May presyuhan talaga? Ayaw kong sabihin. Actually, naririnig ko na rin yan. Sinasabi nila sa akin. Pero Lalo na I would pag not ano, like to believe. Lalo na ang pag-uusapan party list. Oh. Makal mo kay party list, ang kapoy sektor, i-representa to. Oh. Oh. Di ba? Narinig ko na rin yan. Ay, socialist triangle. Ba't nakakalusot? Narinig ko na rin yan. May nakalusot na party list tapos na madidisqualify ka. Why akin bakit? Ibinigyan nyo ng pagkakataon. Tapos didisqualifyin. Pakipaliwanag po. Marami Yun ang dapat actually. na ipaliwanag. Marami actually parang this last election. Di ba? Last election. Nakita natin maraming hindi tama. Kasi- Tulad nung pagdi-disqualify ng isang candidate. Binigyan nyo na. Gumastos na yung... Nanalo na. Nanalo na. Tapos... Nanalo na sa bilangan. Pero nagkaroon may nagsampa ng reklamo at sinasabing disqualified siya. Ano yun? Di ba? Dapat from the very start, from the very beginning, alam na ninyo na hindi siya pwedeng magkandidato tatakbo sa lugar na yon. Kung ang question is residency, dapat na-establish na ninyo na na-comply niya yung residency o kung hindi niya na-comply, wag nyo nang tanggapin yung kanyang candidacy. Titulo ng programa sa TV, lalo lat sikat. Party list? Anong sektor yun? Madi-disenfranchise kasi yung mga botante pagka ganun. So, ang daming question actually. Kailangan reformahin para maniwala yung kumpare kong manginginom. Yan yung integridad. Ay, nako. Di ba? So, may reaction siya, si attorney. There is always a question kasi. Ano yung tayaw? Ano yun? Tayaw. Tayaw. Edmund Tayaw. Kung bakit naman kasi, we can understand na underman naman talaga ang COMELEC, Kapaborito RJ. But they can always make use of their power kasi pwede naman nilang utusan ang kapulisan, ang ating kasundaluhan, at iba pa mga sektor ng ating gobyerno. Pwede nilang utusan. Pwede rin nilang katusan. Aguntan. Utusan at saka katusan, pwede nilang gawin yun. Yung ang kitang-kita na mga paglabag sa batas hindi nila nare-resolve Yun na nga, mabata-batar. Yung ang reaction dito, sinasabi niya, walalay video, mangipapanong manging bubunong irebusan le. Ang kapon The sad thing is, na-dismiss pa. Di ba? Ano yun? So, kailangan dito talaga, Mr. Sao, ulitan nyo sa kampanya yo. Tapos isisisi mo sa mga butante. Yung makina, sige nga. Di ba, mayroong question doon sa mga yung makina rin. kredibilidad ng makina. Sayang asang. Would you believe, lahat ng kandidato ng isang partido, halos lahat lalabas, isa lang matatalo. Would you believe? Believable ba yun? At tapos yung sa isa sa opposition, halimbawa, isa lang makakapasok. Believable ba yun? Kaya nga Mr. Sao, COMELEC, panindigan mo yung sinasabi mo. No, kung may reforma, wag isisi sa madlang botante. Yes. Pero given na yan, Mr. Sao. Pero yung isisi sa mga botante, tapos, di ba ang galing ng mga paglalahad ng mga makabuluhang, mga mensahe, parang gano'n, na pilin yung may kredibilidad, yung totoo na nang tawag diyan. Magsisilbi sa madlang people. Parang ganon. Sino nga bang nagkukulang? Yun. Di ba? Kaya nga pag kaya nang napag-usapan. Asinger like yan, barangay election. Asinger lang. And will no be postponement, sabi niya. Batas na yan, sabi niya. kwento ng chairman at will be using a different parang method this coming barangay election. Siyempre, naiba sa national, saka midterm election kasi usually gumagamit tayo ng makina. And this time yata, hindi tayo gagamit. Siyempre, per barangay. ano yan? Yan yung malinis. Kasi doon pa lang sa barangay, malalaman mo na kung Siguro, ilan ang boto mo. Ang pikit lang dyan, ang pikit. Alam mo yung pikit? Yung daya lang dyan. Apulakitan, may managbasa.
Ang gano, singa, baka ni Jimenez, Ah. pulakitan ko. Ah. Ang gano baka ni, no, laram may Garanto watcher Jimenez. mo. Ah. Jimenez, kanto. Ah. Jimenez, kanto. may watcher Abalang, mo may ta. baka ni. Ah. O di no, sa istal daratan, no, aramay managbasa, di ba? Napulakitan mo, ira namin, di ba, wala meron, ada kumplituan. Kasi nga, pituray kagawad. No, kagawad ka man bilang, pitura. Oh. Ano na meron sulat to may kintag, tura kurso na dalante, usaksakay. Oh. Wow, baka ni, kanto bilang, wala ka. Isingit to, tapulakitan ko. Jimenez, kanto. Di, kada lukas na baluta, walay ngaran mo. Yun lang naman yung dayaan dyan sa barangay. Kaya importante rin kasi Kailangan bantayan. na matali mo rin. Oo. Kasi dapat matali mo Oo. kung tugma yung bilang ng balutang binuksan ninyo Oo, tama. doon sa bilang na nasa board, blackboard, na bulletin board na tama rin yung binanggit. Saka yung nagbabasa mismo. Oo. Yun ang tutukan ninyo. Tignan Yes. ninyo yung binubuklat. Gamitin niyo yung cellphone nyo, i-camera nyo. Hindi, pero kung minsan binabawalan Alam mo alam mo naman, pagka may gagawing kalikwatasan, bawal yung cellphone. Bakit? Parang ganun. Yan lang naman ang prueba mo palagay ko this time pwede nang gumamit ng cellphone para Di ba? maiwasan na so Dapat ito i-allow na yan, we are i-allow expecting na. itong darating na barangay election. Siguro baka sakali ka paborito Ajay. Hindi, malapit na. Yung election this will be the cleanest election siguro this time. Makikita natin sa barangay. Pero kung minsan makilot pa rin Yun nga lang. Kasi alam mo yung tali-tali, doon din nagkakamali. Tulad ng Ayun. isang pumanaw ng kapitan, nung nagprotesta siya, alam mo ba yung pagka yung may pagka limarala tali kundan to walay at walay pananawag day close kanda may singa patirang guhit tapos no limara i-x da di ba islanting sugulis kanta 5 10 15 20 28 ita binaw nan jad total to 23 adi abalang sa kaya kahon kanda tapos atalo laba talura nang sang kanang ng manalingo analo lang lamang pero nang gastos ni tanang protesta ni Nako. so yon yung mga simple lang pero siguro no bantay ay watcher mo kana sa all kasi doon bilang nanda unlike sa mga eleksyon talaga di ba i-computer ala Yes. nandun na ang total votes na nakuha mo. Kaya sabi minsan, nila kapaborito Ajay. may mga pagdududa. Oo. Ang dayaan kasi nangyayari pag sa transmission na ng yung vote transmission daw, Oo. Di ba? mula sa isang presinto going to the municipal level hanggang sa provincial level hanggang sa regional level hanggang dumating sa national maiiba na yung doon na maiiba yung mga ang figures. daya naman doon sa bilangan, 'di ba? Tapos sa barangay. After barangay saan yan dadalhin? Sa munisipyo. May dagdag bawas na naman doon. Halimbawa, 80 yung nako mo, 80 pagka nabingi yung nagtututal kasi tututalin na naman tapos dadalhin sa probinsya, 'di ba? Itatali na naman doon. Yung 80 magiging 18 yun 18 kasi malinis yung pagdinig may mga yung iniwasan kaya nga computerization yung iba naman hinaharang meron na palang ready-made na mga urna yun naman yung sa bilangan kaya nga daw iwasan na automation na pero mas lalo lumala ayon sa mga report siguro dapat magmula rin sa kanilang tanggapan ni Chairman Garcia yung pagbabago rin. Lalong-lalo na yung mga sumisingaw na may pakinabang sa computer. Ay nako. May hokus-pokus sa computer. Dapat siguraduhin ninyo sa taong bayan alam mo, na there's no such thing as ganun na allegations. Ito kwento, ewan ko allegedly pero ang nagsasabi mismo yung party list hindi naman wala namang kasi kung minsan yung mamapalsa ka kailangan ebidensya. May mga allegation ka kailangan ebidensya. 'Di ba? Paano ka maglalabas ng ebidensya? Pero may mga report noon, may mga kwento na
para yung party list mo mapabilang. Oh. Sabi nila may dapot no. Oh, Di ba? kita niyo yan. Yun yung mga Ito yung mga allegations allegation nila na kailangan na dapat ma-clear. ma-clear kasi mantakin mo pati sektor yan di ba? Sektor. Anong re-representa ng mga programa sa Alam niyo television? kung bakit sumisingaw yan? Kasi nagsasalita rin mismo. Oh, yung mga nandun sa na sa loob. kailangang integridad, piliin, may puso, parang ganun. Di ba? Nung minsan ay socialist triangle ako. Kaya ay socialist. Ay, sana nga this coming election Ay, kasi we'll be having another election this year. Sana nga pagdating ng November. pero umasa pa rin tayo kay Idol, my friend. Kay ano yun? Pero Paring tanong, George pero may point naman si si Ah. Chairman Garcia na nasa atin din kamay kasi nakasalalay kung sino yung mga dapat na maupo dyan. We have all the right. We have to make use of that. The right na way. sana yung right natin hindi mabalang. Yun. Hindi mawala. Oo. Ay, susis. Paano ba? Ay, Kaya nako. mapapaisip ka na lang. Balatang ka pala malam, yung oras sa atin tanagagik. Ulitan tila mata, Nanay Bihing, happy birthday. Happy birthday. 27 today, Oo, 27 today. Anunsyo kwarta. Oy. Makwarta yung Nanay Bihing. Ay, Pagka sa umansi rin sa anunsyo sa STL yan, sa Oo. wedding, Oo. 27 pilak. Pilak. Kaya Oo, pala. kwarta, 27. Swerte pala yung 27, Oo. ha? Sige, sige rin natin talagagik ang tabayan ng susunod kaagad ang number 1 kapaborito, Joey Baby. Kantabay lang mula sa rin magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkon, magtarin kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, Engineer Nixon Dakal. Siya po mga kapaborito, dito lamang sa number 1 Pop News Sick Station ng lalabigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Huwag niyo kong subukan.